Nakapag-deactivate na ako ng Facebook page. What's up guys? Welcome to Smart Tutorial Sub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano mag-deactivate ng Facebook page this 2025. Ito ang new way. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app. Then pindutin yung 3-line icon sa taas. Then pindutin po yung iyong Facebook page. Mag-i-switch ng profile po tayo. Then pindutin po dito yung 3-line icon sa taas din. Mag-scroll down at pindutin yung setting and privacy. Then pindutin po yung settings. Then dito po ay mag-scroll down pababa at hanapin ang access and control. Then itap po natin yung access and control. Then pindutin po natin yung deactivate page. And pindutin po yung continue. Then ilagay po ang reason kung bakit magde-deactivate ng Facebook. So for me, this is temporary. I'll be back. Marami naman po reason dito. Then pindutin po yung continue. Then dito po ilagay kung ilang days automatic mare-reactivate ang page. So for me po ay 1 day lamang. Then itap po yung continue. Pwede pong i-download yung information and ako po hindi na, so I choose continue. Then pindutin po yung deactivate page. And nagsuswitch na po sa main profile at de-deactivate na po ang Facebook page. At ganyan lang po siya kadali. At kung nakatulong ko makapag-deactivate ka ng Facebook page ay tulungan mo rin ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!